Good morning po, ma'am. Good Passport morning. po, please. Passport? Ito po ang passport ko at saka ticket. Sige po, check ko. Ano? Alice. Alice. Go, wow, wow. Ma'am Alice. Go, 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 wow, wow. Ma'am Alice, go, wow, wow, wow. Saan po yung punta natin? Ay, sa labas ng Pilipinas po, ma'am. Kasi parang hindi na ako, parang naboboring ako sa farm. So gusto ko po lumabas ng Pilipinas. Saan po sa labas ng Pilipinas? Ano pong country, ma'am? Secret po. Okay. Sige po, double check ko ulit yung Sige passport. po, yung passport ko po. Yan. Okay. Okay, ma'am. Yes, ma'am. Ticket po. Ticket po? Dito na rin po, ticket. Tapos, nandyan po yung Wow, something. ma'am. Ang daming pera, mama. Hindi, yan, parang lang yan, pang pamasahin nyo, pang snacks. Oh, napaka-generous nyo naman, ma'am. Okay po. Ito, ma'am. Okay na. Enjoy ka, ha? Huwag ka nang Salamat. babalik sa Pinas, ma'am, ha? Salamat, ma'am. Enjoy, ma'am. Ito parang, para sa nyo dyan, pampabeauty mo. Wow! Iba talaga si Alice. Go, wow, wow! Wow, wow! Enjoy, ma'am! Bye! Oh, next. Bilisan po, kasi maraming nakapila. Ma'am, good morning po, ma'am. Oh, good morning. Passport? Ito po, passport. Saan yung punta mo? Sa ma'am, lalabas lang po ng Pilipinas sa sa Hong Kong. Anong gagawin mo sa Hong Kong? Masyal lang po, ma'am. Tapos, basta ma'am, masyal lang po, ma'am. Yung ticket mo, bigay mo sa akin. Ticket po. Saan ka doon magsistay sa Hong Kong? Yan dyan, may hotel reservation po ako, ma'am. Patingin ng hotel reservation. Ito po, ma'am. Ang hotel reservation namin po. Ito po, ma'am. Kita niyo po dyan, ma'am. Asan yung birth certificate mo? Birth certificate. Ito ba, ma'am? Naka-plastic pa nilagay ko. Kulang to. Asan yung diploma mo? Nakagraduate ka ba? Ay, opo. Diyan na rin po, yung diploma, ma'am. Yung yearbook mo asan? Yearbook. Photocopy lang po, nandyan po. Kailangan ko ng original copy ng yearbook Original mo. po, ma'am? Oo. Hindi ko naman kasi mabigat yun, ma'am. Kailangan yun, sir. Hindi pwede makalabas ng Pilipinas na walang yearbook. Ma'am, baka maiwan ako, ma'am, ng ma'am. Wala akong pakialam, sir. I-present mo yung yearbook mo. Diyan na yung photocopy. At saka andito rin po sa phone ko po, ma'am. Binicturean ko yung yearbook ko, tapos dito ko nilagay. Patingin. Ayun po, ma'am. Ayun. Nandyan po. Ikaw ba to? Oo, ma'am, ako yan, ma'am. Parang hindi ikaw to, sir. Ako yun, kasi siyempre bata pa ako yun, ma'am. Bata pa ako. Okay, yearbook ang kailangan ko. Ma'am, andyan ka nga, ma'am. Andyan nga yung yearbook lang. Photocopy, ma'am. At saka andito rin sa Sir, kulang yung mga dokumento na binigay mo. Ma'am. Kulang yan. Hindi sapat yan. So, ma'am, umalis ka dyan kasi maraming nakapila. ma'am, may iwan ako, ma'am. Next, please. please. Dito naman may ticket Labas, naman, ma'am. labas, sir. Ma'am, may iwan ako ng aeroplano, ma'am. Sir, wala akong pakialam Ma'am, kung may iba iwan ka ako na. ma'am. Mag-kausap sa kung sinong head. Wala kaming head dito. Umalis ka, sir. Ma'am. Ang simple-simple nang hinihingi ko, sir. Yearbook lang. Ma'am, pinag-ipunan ko po yung paglakad ko nito, ma'am. Yung mga sweldo ko, ma'am. Inipon ko talaga, ma'am, para makapagbakasyon ako, ma'am, sa Hong Kong. Wala akong pakialam, sir, kung ninakaw mo yung pira na yan para makalis ka rin ng utang ka. Or savings mo yun, wala akong pakialam. Ma'am, gusto ko, ma'am, makakita kayo Mickey Mouse, ma'am, sa Disneyland, ma'am. Alisin mo naman ako, ma'am. Matagal ko na pong pangarap. Next time bumalik ka dito, dali mo yung yearbook mo, sir, para Ma'am, makalis ka. dito nga sa nibinigay ko sa yung Xerox copy. Hindi ko nga kailangan ng Xerox, sir. Kailangan ko nga ng book talaga ng yearbook. Kasi ka na makabigat nun, ma'am. Ay, wala akong pakialam yan yung kailangan, yan yung required, sir. Bakit mo ako kini-question? Ako yung immigration officer dito, ah. Umalis ka! Next!